Dear Miss Love, hindi ko sukat akalain na sa loob lang ng ilang taon na pagiging mag-asawa namin ni Ryan ay makakagawa agad ako ng isang kasalanan. Kasalanang magpapabago ng buhay ko. Isa hong pagkakasala ang nagawa ko, hindi lamang sa mister ko, kundi pati na rin sa nanay niya, sa aking biyenan. Kay Mama Celia, dahil pinatulan ko ang bago niyang kinakasama, si Albert. Ako ho si Rona, at ito po ang kwento ng aking pagkakamali. 28 years old na po ako, at 2 taon pa lang nakasal sa asawa kong si Ryan, 30 years old, at may isa kaming anak na babae. Mahigit 1 taon na siyang nasa abroad, at dahil wala pa naman kaming sapat na ipon at para makatipid, dito muna kami tumira sa bahay ng nanay niya, si Mama Celia. 55 years old at isang byuda. Maputi. Kumbaga kahit may edad na ay may asim pa. Kaya nga hindi na ako nagulat nung malaman kong may boyfriend siya. Matagal na siyang hiwalay sa asawa niya. Akala ko nga sanay na itong mag-isa. Pero ngayon, may bago na siyang kinakasama. Si Albert, ang boyfriend niyang mas bata sa kanya ng 9 na taon. Mabait naman si Albert. Laging nakangiti at maayos makitungo sa akin. May itsura din naman si Tito Albert. Malaki nga ang pangangatawan nito at moreno. Wala naman akong nararamdamang kakaiba sa kanya noong una. Hanggang sa dumating ang hindi ko inaasahang pangyayari. Isang gabi na hindi ko makakalimutan at siyang nagbigay sa akin ng dahilan upang makagawa ako ng isang pagkakasala. Isang gabi noon nung dumalaw sa bahay si Tito Albert. Sabay-sabay kaming kumain ng hapunan at pagkatapos ay nahiga agad ako. Hindi ko nga alam kung anong oras na ako nakatulog nung gabing yon. Pagod kasi ako sa pag-aalaga sa anak at sa mga gawaing bahay. Pero bandang 2:00 ng madaling araw, naalimpungatan ako. Hindi dahil sa iyak ng anak ko, kundi dahil sa mahinang ingay na galing sa kabilang kwarto. Una, akala ko nanunood lang sila ng TV. Pero mukhang hindi sa palabas ang naririnig ko, kundi sa kanila mismo. Napabangon ako ng hindi sinasadya. Nakikiramdam, pero mas lumakas ang kutob ko kung ano ang nagaganap. Pinikit ko ang mga mata ko noon, pero hindi ko ito maalis sa isipan ko. Parang ang hirap huminga. Hindi ko alam kung dahil naiilang ako o dahil may kung anong init na gumising sa pagkatao ko. Babae ako, Miss Love. At halos 1 taon na ring wala ang asawa kong si Ryan. Diyos ko, ano ba to? Bulong ko sa sarili ko noon. Hindi ko naman kasalanan na marinig sila. Pero bakit parang iba ang nararamdaman ko? Wala si Ryan. Taon na rin mula nung huli naming pagkikita. Gabi-gabi pilit kong binubura sa isipan ko ang pangungulila, ang kasabikan. Pero ngayong rinig ko ang lahat mula sa kabilang kwarto. Lalo kong naramdaman kung gaano ko namimiss ang asawa ko. 1 oras pa akong nakatulala, nakatitig lamang sa kisame, hanggang sa unti-unti tumahimik na ang paligid. Tumayo ako at uminom ng tubig sa kusina. Baka sakaling mawala ang bigat sa dibdib ko. Pero paglingon ko, halos mabitawan ko ang baso sa sobrang gulat. Si Albert ay nandoon, nakatapis lang ng tuwalya at palabas pa lang ng banyo. Umiwas ako ng tingin dahil naiilang ako. "Uy, Rona, gising ka pa pala?" Tanong niya na para bang nagulat din. Oo, nauhaw lang ako." Sagot ko na pilit kinakalma ang sarili dahil ramdam kong namula ang pisngi ko. Ngumiti siya. "Pasensya ka na kung maingay.
Alam mo naman si Celia, bumalik yata sa pagka-teenager. Natatawang sabi pa niya. Napatawa na lang ako ng mahina. Hindi ko alam kung paano sasagot. Bago siya pumasok sa kwarto nila, lumingon pa siya sa akin sandali at nagbiro. Baka mainggit ka niyan, Rona, ha? Anya. Natigilan ako noon, Miss Love. Hindi ko alam kung biro lang ba talaga o may ibig ba siyang sabihin. Loko ka talaga, Tito Albert. Sagot ko na pilit na tumawa. O paano? Good night, Rona. Sabi niya sabay kindat. Iniwan niya akong nakatayo sa may kusina. Hawak pa rin ang baso ng tubig. Pagbalik ko sa kwarto, hindi na ako dinalaw ng antok. Ramdam ko ang kaba, ang init na hindi ko maipaliwanag. At sa unang pagkakataon, natakot ako para sa sarili kong damdamin. Sa unang pagkakataon, tinanong ko ang sarili ko. Kaya ko ba talaga na wala ang asawa ko? At hanggang saan naman ang kaya kong pigilan? Kinaumagahan, hindi ko alam kung anong pakiramdam ang nangingibabaw sa akin. Pagising ko, ramdam ko pa rin yung kaba nung gabing yun. Kahit pilit kong inaalis sa isip ko, hindi mabura. Pero kailangan kong maging normal. May anak pa akong aalagaan at may magawain sa bahay na kailangang asikasuhin. Habang naghahanda ng almusal, may narinig akong mga yabag. Si Tito Albert. Pero nang makita ko siya, may ngiti sa mukha niya na iba. At alam ko kung bakit. Alam ko kung ano yun. Good morning, Rona. Body niya. Good morning din, Tito Albert. Sagot ko. Pilit na may kasamang ngiti. Ramdam kong namula pa ang pisngi ko. Ang ganda ng araw, ano? Parang ang sarap mag-relax. Biro niya habang inaayos ang kape niya sa kitchen counter. Oo nga, relaxing. Sabay tawa ko, pero may bahagyang kaba. Hindi ko alam kung natural lang ba. Tumayo siya malapit sa akin. Nakasando lang siya noon, pero hindi yung masyadong malapit. Siya nga pala, pasensya ka na kagabi, ha? Napatingin ako sa kanya. Ha? Ayos lang. Sagot ko. Sure ka ba na ayos lang? Matagal na rin palang wala ang asawa mo. Hindi ka ba nakakaramdam ng lungkot? Gabi-gabi kang mag-isa. Natahimik ako. Malungkot, syempre. Sagot ko. Napansin kong medyo nanginginig ang mga daliri ko. Hindi ko alam kung bakit pero bigla naiilang na ako sa presensya niya. Sana nga normal lang ang araw na to. Pero alam kong hindi na normal dahil sa nangyari kagabi. At hindi ko alam kung bakit hindi maalis-alis sa isip ko ang boyfriend ng binan ko. Sa buong umaga may konting biro siya sa akin. Pero lagi kong nararamdaman yung tensyon sa pagitan namin. Parang may invisible line na parehong ayaw naming tawirin. Natapos ang umaga sa tipikal na routine. Anak ko, gawaing bahay, simpleng mga usapan. Pero sa bawat sandali na magkakatabi kami ni Albert, alam kong nag-iiba ang pakiramdam ko. May something, Miss Love, na hindi ko maipaliwanag. Bago siya umalis noon sa bahay, ngumiti pa siya sa akin. Ingat ka, Rona. Sabihan mo lang ako kapag may kailangan ka na kaya ko namang ibigay. Salamat, Tito Albert. Sagot ko na lang at hindi ko maiwasang tumingin sa kanya ng mas matagal kaysa sa normal. Pagkatapos niyang lumabas, nanatili akong nakatayo sa pintuan. Ramdam na ramdam ko ang kaba sa dibdib ko. Ilang araw na rin mula nung gabing yun, si Albert abala sa trabaho. Kaya halos hindi kami nagkakasalamuha. Pilit kong binubura sa isip ko yung gabing yun, yung narinig ko. Pero sa tuwing naiisip ko, parang may kakaibang init na pumapasok sa dibdib ko. Parang may apoy na hindi ko maapula kahit wala namang nangyayari. Linggo nang dumalaw siya, kasama yung mga katrabaho niya. May dala silang mga ilang inumin at mga pulutan.
Parang nagkaroon sila ng mini gathering sa terrace. Pagpasok nila sa bahay, nakangiti silang lahat kay Mama Celia. "Good afternoon po, ma'am." Bati ng mga kasama niya. Sabay ngiti. Hinalikan pa ni Albert sa pisngi si Mama Celia. Kaya naman nagkansyawan pa ang mga kumpare nito. "Ayos lang ba, mahal? Dito muna kami magiinuman." "Ayos lang. Pero wag masyadong maingay ha. May bata." Paalala pa ng biyanan ko. Medyo nagbibirong tono pero seryoso din. "Oo naman, promise." Sagot pa ni Albert dito at agad na bumitaw. Ang mga kasama niya sa terrace ay nag-umpisa ng mag-set up ng inuman. Habang abala ang mga katrabaho niya sa pag-aayos, naiwan na kaming magkaharap ni Albert. Hindi kami nag-uusap, pero ramdam ko yung tensyon na para bang pareho naming alam, pero pilit naman naming tinatago. Nakita ko siyang ngumiti ng bahagya at tumingin sa akin. Para bang may sinasabi ang mga mata niya kahit tahimik lang naman kami. Napangiti ako. Natural, pero ramdam ko kung gaano kabilis yung tibok ng puso ko. "Ang init ngayon, no?" Sabi niya, tipong casual lang. Pero alam kong may ibang ibig sabihin. "Oo nga eh, sobrang init," sagot ko. Sa bawat halakhak ng mga katrabaho niya, napapalingon ako sa kanya. Parang may magnet na hindi ko maipaliwanag. Sa unang pagkakataon, ramdam ko na hindi lang simpleng tingin ang nangyayari sa pagitan namin. May ibang emosyon na dahan-dahang sumusulpot. Habang nagpapatuloy ang gabi, nagkakaroon kami ng mga palihim na sandali. Pagtinginan sa isa't isa, ang bawat simpleng kontak ay nagiiwan ng kakaibang kiliti sa akin. Pagkatapos pa ng ilang oras, nagpaalam na sila kay Mama Celia. "Salamat po, ma'am, sa hospitality. Babalik kami ulit," sabi ng mga kasama niyang katrabaho. "O siya, sige. Mag-iingat kayo ha. Nakainom kayo." Wika pa ng binan ko. Paglabas nila ng terrace, tumigil saglit si Albert at lumingon sa akin. Ngumiti ito ng kaunti at kumindat. Para bang nag-iwan ng mensahe na para lang sa akin. Nakatayo ako nun sa terrace. Hawak ang railings. Nanatiling nakatitig sa direksyon kung saan sila umalis. Ramdam ko ang kakaibang kaba at excitement kahit wala pa namang nagaganap sa amin. Bago ako tuluyang iwanan ng terrace, napaisip ako. Gaano kaya katagal kong itatago ang damdaming to? Ramdam ko rin na hindi lang ako ang nahihirapan. Sa bawat tingin ni Albert, sa bawat ngiti at kindat niya, alam ko, parehas kami ng nararamdaman. Habang bumabalik ako sa kwarto, ramdam ko yung bigat sa dibdib ko. At ang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Pilit kong inaalis sa isip ang gabi, pero alam kong hindi ko matatapos to ng ganito lang. Ang tensyon na nagsimula sa terrace ay parang hangin. Hindi mo nakikita, pero ramdam mo sa balat mo. Nang umupo ako sa kama, tinitigan ko yung baso ng tubig na iniwan ko kanina. Ang bawat sandali, ang bawat lihim na pagtingin niya sa akin kanina ay nag-iiwan ng baka sa isip ko. Pilit kong sinasabi sa sarili ko na normal lang to, Rona. Si Albert ay kasintahan ng biyanan mo. Pamilya mo to, may asawa ka na. Pero kahit anong pilit kong baliwalain, alam ko, may bagong dimensyon ang relasyon namin. Isang lihim na parehong alam namin, hindi pa ganap, pero sapat na para gumalaw ang damdamin ko sa isang paraan na hindi ko inaasahan. Bago ko tuluyang ipikit ang aking mga mata, napangiti pa ako ng bahagya. Ilang araw na rin lumipas matapos ang inuman sa terrace. Wala namang nangyari. Dumadaan siya minsan pero uuwi rin ng gabi. Ngunit isang araw, nang magkasakit at nilagnat ang biyanan ko, saktong pumunta siya noon, kaya naman siya ang nag-asikaso sa kanya. Siya ang nag-alaga sa biyanan ko. Nagpainom ng gamot, nagpakain, at minsan ito na rin ang nagluluto ng lugaw para kay Mama Celia. Pero kinabukasan, pagdating ng gabi, doon na nangyari ang bagay na kinakabahala ko.
O mas tamang sabihing hinihintay ko. Habang nasa kwarto noon si Mama Celia at habang tulog ang anak ko at habang busy naman ang asawa ko sa pagtatrabaho, doon may nangyari sa amin ni Tito Albert. Isang simpleng hapunan lang yun. Sabay kaming dalawang kumakain. Ngunit ramdam na ramdam ang kakaibang tensyon sa pagitan naming dalawa. "Kumusta ka?" Tanong niya sa gitna ng katahimikan. Ayos lang," sagot ko. "Kailan balik ng asawa mo?" Patuloy pa niya. "Matagal pa? Siguro 2 taon pa?" Sagot ko. "Matagal pa nga yun. Buti hindi ka nalulungkot, no?" "Nasanay na rin siguro ko." Sagot ko pa. "Alam mo, Rona, alam kong ilang araw na rin tayong nagkakailangan at alam kong ramdam mo ang nararamdaman ko. Kung kailangan mo ng tulong ko, kahit isang beses lang, pag hindi mo na kaya, sabihan mo lang ako." Anya. Hindi naman malalaman ni Celia at lalong hindi naman malalaman ng asawa mo. Sagot pa nito, para bang nagbibiro lang. "Ano ba naman yung sinasabi mo? Alam mong bawal at mali yan. Kahit na alam kong may tensyon sa pagitan natin, mali na makaramdam tayo ng ganito." Sagot ko sa kanya. Hindi naman natin sisirain ang relasyon natin sa kanila. Tutulungan lang kita na maibsan ang lungkot na nararamdaman mo. Dagdag pa niya. Tumayo ako at nilagay ang pinagkainan ko sa lababo. Sumunod siya sa akin. "Pasensya ka na kung ano-ano yung mga sinasabi ko sa iyo." Sabi pa niya habang nakangiti. "Ayos lang," sagot ko. Pero natigilan ako nung humawak siya sa bewang ko. "Hindi mo ba alam, nung una pa lang kitang nakita, gusto na kita. I mean, ang ganda mo, ang sexy, para kang hindi nanganak." "Tito Albert, Albert na lang. Huwag mo namang hintayin sumuko ako. Ayokong magkasala sa asawa ko at ayokong magkasala kay Mama Celia. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi naman nila malalaman, Rona? Alam ko, babae ka, nangangailangan ka, at alam ko, naiinggit ka kay Celia." Mula sa pagkakahawak sa bewang, unti-unti siyang lumapit at doon naganap ang bawal. Hinalikan ako ni Albert noon, Miss Love. At ang halik na iyon ay mas lumalim. Hindi ako nakapagsalita, hindi ako nakapag-react. Hindi ko siya pinigilan. Kasi alam ko sa sarili ko na gusto ko rin. At mula sa kusina, napunta kami sa sala. Hindi sa kwarto naming mag-asawa. At lalong hindi kami sa kwarto ng biyanan ko, kundi sa may sofa. Sa sahig, pilit naming pinunan ang pangangailangan namin. Ang pangangailangan ko. Alam kong mali, pero pag nasa ganong sitwasyon ka na, Miss Love, hindi mo na maiisip ang tama at mali. At lalong-lalo na hindi mo na mapipigilan ang sarili mo. Kasi tama na masarap ang bawal. Hanggang sa hingal kaming pareho na darating ang sukdulan. Lumipas ang mga araw at linggo. Ilang beses pang naulit yon. Patago, sikreto. Sa banyo minsan at sa kwarto namin mag-asawa minsan. Ramdam ko yung bigat ng ginagawa namin ni Albert. Hindi lang basta kasalanan. Ito ay lihim na sumisira sa tiwala at katahimikan ng pamilya namin. Minsan nga naiisip ko, paano ba namin naulit yung ganito? Alam naman naming mali. Pero alam ko rin sa bawat pagkakataon, may dahilan. Pagod, lungkot, at kakulangan ng atensyon ang lagi kong dinadahilan. Ilang buwan na rin na may lihim kaming relasyon ni Albert. Sa simula, akala ko kaya kong kontrolin ang damdamin ko. Ngunit habang tumatagal, lalo itong lumalalim. Bawat sandali na magkasama kami ay puno ng tensyon at sabik. Alam kong mali, ngunit hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ang bawat haplos at halik
ay nagiiwan ng bakas sa puso't isip ko at naaadik ako doon. Ngunit dumating yung araw na kinakatakutan ko. Sabi nga, walang lihim na hindi nabubunyag. Nahuli kami ni Mama Celia sa kwarto. Akala kasi namin ay matagal siyang wala. Ngunit bumalik siya nang hindi namin inaasahan. At nung makita niya kami, ramdam na ramdam ko yung galit sa mga mata niya. Hindi niya ako sinampal. Bagkus, si Albert ang sinaktan niya. Galit na galit siya noon. At dun ko naisip yung bigat ng hiya at ng pagkakasalang nagawa ko. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit at pagkabigla. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Sa isip ko paulit-ulit kong sinasabi, paano ko makakalabas dito ng maayos? Anong gagawin ko? Ang bawat takbang ko palabas ng kwartong yun ay napakabigat. Ramdam ko ang bawat galaw ko. Halos bawat takbang ay punong-puno ng hiya at panghihinayang. Lihim niya rin kaming kinuna ng litrato at pinadala sa asawa ko na nasa abroad. Nung tumawag sa akin si Ryan, ramdam na ramdam ko yung galit niya, yung pagkabigo sa boses niya. Hiyang-hiya ako noon, Miss Love. Hindi ho ako pinalayas ni Mama Celia. Pero si Albert hindi na muling bumalik pa. Ang problema ko lang, kahit nandito pa rin ako sa bahay ng biyanan ko, nawala na yung saya. Hindi niya na ako kinakausap. Hindi siya sumasabay kumain sa akin. Nilalaro niya ang apo niya, pero ako never na niyang kinausap. Basta ang huling sinabi niya sa akin ay, "Hindi ko alam, Rona, pero kahit nandito ka sa bahay ko, hindi na tayo babalik sa dati." Ramdam ko yung bigat ng bawat salitang binitawan niya noon. Kung ako lang, palalayasin kita dahil sa ginawa mo sa akin. Itinurang kitang anak ko. Pero dahil sa anak ko at apo ko, kaya nandito ka pa. Dagdag pa niya. Ang mga salitang yun, Miss Love, ay parang dagok sa dibdib ko. Alam ko sa sarili ko na karapat dapat akong palayasin. Habang iniisip ko yun, tumawag ulit yung asawa ko. Ramdam ko na agad yung kaba sa dibdib ko. Ang bawat saglit ay napakabigat. "Hintayin mong makauwi ako, tsaka tayong dalawa mag-usap ng personal," sabi niya sa telepono. Ramdam ko yung galit at sakit sa bawat titik ng boses niya. "Hindi ko alam kung ano yung ginawa mo, kung anong nangyari sa'yo. Hindi ka ba nahiya kay Mama?" Dagdag pa niya. "Lalo na sa akin. Ganyan ka ba kalandi? Para pati boyfriend ng iba patulan mo, ha?" Ang tanong niya ay parang pabaon na puot sa puso ko. Halos hindi ko matanggap yung bigat ng katotohanan na nasira ko yung tiwala at pagmamahal niya. Sa loob ng bahay, pinilit kong inayos ang sarili ko. Para sa akin, para kay Ryan, para sa anak namin. Pero ang bawat pag-iwas ni Mama Celia sa akin ay nagpapaalala ng lalim ng aking pagkakasala. Hindi ko alam kung babalik pa kami sa dati. At hindi ko rin alam kung anong mangyayari sa pagbabalik ng asawa ko. Kung tuluyan na ba kaming maghihiwalay o makakaya pa naming ibalik sa dati ang lahat. Ang kawalan ng katiyakan ay ang siyang nagpapahirap sa bawat araw ko. Paulit-ulit kong iniisip ang lahat ng naging desisyon ko. Ang pagkakasala ko, ang pagtalikod ko sa tama. Naiisip ko nga na sana pwede ko pang ibalik yung nakaraan. Na sana mas pinili ko yung tama. Ngunit ang nakaraan ay hindi na mababago. Ang nandito na lang ay ang responsibilidad na dapat kong harapin dahil sa epekto ng aking mga ginawa. Sa katahimikan ng gabi, madalas akong nagmumuni-muni. Naiisip ko lahat, ang pagkakamali ko at ang sakit na dinulot nito sa pamilya ko. Ang alaala ni Albert ay mananatiling paalala ng tukso at mali na aking pinili. Walang kasiguraduhan ang aking bukas. Hindi ko alam kung maayos pa ang pamilya namin o tuluyan na itong masisira sa pag-uwi ng asawa ko. Pero sa loob ko, umaasa ako
na sana'y mapatawad pa nila ako. Natatakot ako at nagsisisi ako. Natatakot ako na baka sa pag-uwi ng mister ko, tuluyan na niya akong iwanan at paalisin sa buhay nilang lahat. Ito po ang aking kwento. Ako si Rona, isang babaeng nagkasala at ngayon ay nagsisisi. Muli ay nagbabalik ang inyong programang Miss Love. Tunghayan natin ang kwentong ibabahagi sa atin ng ating masugid na tagapakinig na itatago natin sa pangalang Rhea. Bago ko umpisahan ang ating kwentuhan, ay ako nga pala ang inyong narrator, Miss Mizzy. Tara na't sabay-sabay tayong makinig, mag-subscribe at mag-like sa ating channel. Nakagawa ka na ba ng kasalanan na hindi mo pinagsisisihan? Nagawa mo na bang magtaksil lang hindi man lang iniisip ang kahihinatnan? Ako kasi ay may kasalanan na hindi ko alam kung pagsisisihan ko ba o hindi. Isang kasalanan na hindi lamang sa asawa ko, kundi na rin pati sa kanyang ina. Mali ba akong natukso sa kanyang ama? Gayong siya lamang ang umiintindi sa akin ng mga panahong hindi niya ako kayang ipagtanggol sa kanyang ina. Malibang sa kanyang ama ko na hanap, ang kalinga na dapat ay siya ang gumagawa. Nais ko lang pong ibahagi ang aking kwento sa inyong programa, Miss Love. Sumulat po ako ngayon dahil sa sobrang bigat ng aking nararamdaman. Hindi ko na rin alam kung kanino pa ako lalapit, kaya naisipan kong ibahagi ang aking kwento sa inyo. Hoping na mabigyan niyo ko ng kahit konting liwanag at advice man lamang. Bago ko umpisahan ang lahat, ay nais ko munang magpakilala sa inyo. Ako nga po pala, si Rhea Lynn. Tawagin niyo na lang po akong Rhea. Hindi ko tunay na pangalan. 29 years old, may 2 anak, sina Joy at Rico. Ang asawa kong si Jimmy ay 3 taon nang nagtatrabaho sa abroad. Matanda sa akin ng 5 taon. 3 taon na rin ang nakakalipas magmula nang magpakasal kami ng aking asawa. May anak na kami bago pa kami nagpakasal. Masaya naman sa umpisa, ngunit nagbago ang lahat nang umalis siya ng Pilipinas. Simula nang umalis ito, ay dito na ako nakatira sa bahay ng kanyang mga magulang para daw may tumulong sa akin sa pag-aalaga sa mga bata. Nangako siya sa akin na babalik siya at bubuo kami ng mas magandang kinabukasan para sa aming pamilya. Marami ang kanyang binitawang pangako habang paalis siya ng Pilipinas noon, at ako naman ay talagang buong pusong nagtiwala sa kanya. Alam kong tutuparin yun ang aking asawa dahil mahal na mahal niya kami ng mga anak niya. Pero imbis na tulong, ang ginawa ng magulang ni Jimmy ay masasakit pala ang mararanasan ko sa bahay na iyon. Lalo na sa kanyang ina na si Nanay Ising. Alam kong magiging ganito talaga ang setup. Aware ako na ayaw sa akin ng kanyang ina umpisa pa lamang at hindi niya ako matanggap. Noong pinakilala pa lamang ako ni Jimmy sa kanila, ay halos hindi ako makakain noon sa hapagkainan dahil sa uri ng tingin ng nanay niya. Sobrang sama at talagang buong pagkatao ko ay hinuhusga nito. Alam ko kung bakit ako inaayawan ng nanay ni Jimmy. Dahil iyon sa aking nakaraan. Nagkakilala kami Jimmy sa isang bar noon at ako ang naitable niya. Niligawan ako ni Jimmy kahit alam niyang ganoon ang uri ng trabaho ko. Nangako siya sa akin na tatanggapin niya ako kahit sino ako o kung ano ang nakaraan ko. Bagay na nangyari naman dahil pinakasalan niya ako at nabiyayaan pa kami ng 2 supling. Maayos na sana ang lahat, ngunit nagpa siya itong umalis ng Pilipinas at makipagsapalaran abroad. Mas malaki daw kasi ang kita at mas mapapabilis ang plano naming pagbili ng bahay at lupa. Nangungupahan lamang kasi kami noon.
Ngunit nang umalis siya ay sinabi niyang sa bahay ng mga magulang niya kami titira dahil mahihirapan lamang daw ako kung mag-isa lamang ako. Mas mabuting may makakasama kaming mag-iina, bagay na sinang-ayunan ko noon. Ngunit ang pagtira ko doon ay parang isang bangungot. Laging sinasabi ni Nanay Ising na napulot lamang ako ng anak niya sa isang club. Isa kong bayarang babae na ang alam lang ay landiin ang mga kalalakihan. Paulit-ulit niyang pinaparamdam sa akin na hindi ako karapat-dapat sa anak niyang si Jimmy. Nakapagtapos nga ng pag-aaral ay babagsak lamang sa isang hamak na katulad ko. Samantalang ako, ano daw ba ang mayroon sa akin? Ano raw bang maipagmamalaki ko? Naanakan lang naman ako ng anak niya. Iyan ang bawat katagang binibigkas ng kanyang ina sa akin. Bawat kilos, bawat desisyon ko sa pagpapalaki sa mga bata ay lagi siyang may negatibong komento. Halos lahat ng gusto ko ay kinukontra niya na para bang mga sarili niyang anak ang anak namin ni Jimmy. Mahirap makisama sa isang bahay na parang laging may nakamasid at handang humusga sa bawat pagkakamali ko. Naaalala ko pa noon kung paano niya ako pagsalitaan ng masasakit na salita, bagay na kinagalit ko at kinatampo sa mga magulang ng aking asawa. Araw ng linggo noon, kung kaya't medyo nalate ako ng gising dahil madaling araw na kami natapos ng aking mister sa pag-uusap. Ang aga mo naman yata, mukhang napasarap ang tulog mo ngayong araw, mahal na Rina. Sabi ni Nanay Ising na ngayon ay naguhugas ng pinggan. Pasensya na po kayo na Ising. Madaling araw na po kasi ako nakatulog gawa nang tumawag po si Jimmy kagabi. Iyak nang iyak din ho si Joy dahil hindi makatulog kaya't nahirapan pa akong patulugin siya. Paumanihin ko sa biyanan kong babae. Nakatuwiran ka pa talaga. Rhea, wala akong pakialam kung abutin kayo ng madaling araw ng aking anak kakatawag. Ang akin lang, kahit mapuyat ka, matuto kang alamin ang responsibilidad mo dito sa bahay. Kasalanan ko pa ba na madaling araw ka nang natulog? Halos ako na nga ritong gumagawa ng gawaing bahay. Nagreklamo ba ako sa'yo? Aba Rhea, tumulong ka naman. Galit na sabi nito sa akin kung kaya't wala akong nagawa kung di ang itikom na lamang ang aking bibig. Kung magsasalita pa kasi ako, ay talagang mag-aaway na naman kami ni Nanay Ising. Mas lalo lamang itong magagalit sa akin. Matanda na siya, kung kaya't kailangan ko siyang intindihin. Sanay na rin naman ako sa kanya. Isa ka lang namang bayarang babae na napulot ang aking anak sa isang bar. Yan ang palagi kong naririnig sa tuwing nagkakaroon kami ng hindi pagkakaintindihang dalawa. Kaya hanggat maaari ay ayoko na siyang awayin pa. Na hindi man lamang ako nito binigyan ng chance ang magbagong buhay ulit simula nung makilala ko ang anak niya. Na hindi niya makita kung paano ko minahal ng buo ang anak niya, pati na ang mga apo niya. Pinagsisikapan kong maging mabuting ina at asawa sa kanila. Ako na ho maglilinis yan, Nay. Sabi ko at lumapit sa kanya. Ngunit tinabig nito ang aking kamay. Wag na. Baka mamay mabasag mo pang mapinggan. Mamahalin pa naman to. Baka hindi mo pa mapalitan. Ano bang aasahan ko sa'yo? Wala ka namang trabaho. Ano bang alam mong trabaho? Doon sa bar lang naman, diba? Magaling ka lang naman sa ibang bagay, Rhea. Kaya nga nahuli mong kiliti ng anak. Agad na pinutol ko ang sasabihin ni Nanay Ising. Nagbago naman ho ako, Nay. Hindi na po ako kagaya ng dati. Matagal ko na rin pong tinalikuran ang trabaho ko dati. Ginawa ko po yan dahil mahal ko si Jimmy. Pati ng mga apo niyo. Tiningnan niya lamang ako simula ulo hanggang paa. Punong-puno ng panghusga ang mga mata niya ng mga oras na iyon. Tumawa lamang ito. Nagbago. Ang babaeng katulad mo ay wala ng pag-asang magbago, Rhea. Ang dati ng itim ay hinding-hindi na puputi. Kailan ka ba nakakita ng isang uwak na naging puti? Imposible, hindi ba? Sinamaan niya lamang ako ng tingin at umirap sa akin. Kinagat ko ang aking labi upang pigilan ang aking mga luha. Sa katunayan, sobra akong nasaktan dahil sa sinabi niya. Hindi ko alam kung paano ko ba ipagsisiksikan ang aking sarili sa pamilyang ito, gayong isinusuka ko nito palagi.
Nang umalis ako sa kusina ay napalingon ako sa biyanan kong lalaki. Kitang-kita ko ang lungkot sa mga mata nito, kung kaya't napaiwas ako ng tingin. Dali-dali akong umakyat ng hagdan at nagkulong sa kwarto upang ilabas ang sama ng loob na nararamdaman ko. Pero sa gitna ng lahat ng ito, alam kong kahit papaano ay concern at naaawa sa akin ang biyanan kong lalaki, si Tatay Alejo. Tahimik man siya palagi, ngunit nakikita ko kung paano siya nalulungkot kapag nakikita niya akong pinagsasalitaan ng masama ng kanyang asawa. Kahit papaano ay alam kong meron pa rin akong kakampi sa bahay na ito. Kung tatanungin niyo ko kung naikwento ko ba ito sa aking asawa, ay ilang beses na rin namin itong pinag-awayan. Ngunit ang sabi niya lamang ay intindihin ko na lang ang kanyang ina dahil matanda na ito. Madalas na nasa sala si Alejo at nanunood ng TV. Wala itong ni isang sinabing masasakit na salita sa akin. Ni hindi ko nga makita sa mga mata niya ang panghusga na nakikita ko kung paano ko tignan ni Nanay Ising. Ang tanging nakikita ko lang ay pag-unawa niya sa akin. Alam kong para sa kanya ay ginagawa ko naman talaga ang lahat upang magbago. Hindi kami nagkikibuan na dalawa, ngunit nagbago lamang iyon nang makita niya akong malungkot sa isang sulok habang nakatitig sa aking cellphone. Paunti-unti kasing lumalayo ang loob sa akin ni Jimmy. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro'y nauumay na ito sa kakakulit ko sa kanya na kahit papaano ay ipagtanggol na rin ako sa nanay niya. Ang dati naming masiglang usapan noon ay napalitan ng malamig at maikling kamustahan. Nararamdaman ko kung gaano na siya kalayo sa akin, hindi lang sa distansya, kundi sa aming relasyon bilang mag-asawa. Kasalanan ko bang hindi ko na rin maatim ang ugali ng nanay niya? Ginawa ko naman ang lahat, sadyang hindi lang sapat. Dito na nga pumasok ang isang kasalanang hindi ko talaga inaasahan. Sa paglipas ng panahon, ay talagang nagiging komportable na ako kay Tatay Alejo. Sa simpleng paghanga sa kanyang pagiging mabait at marespeto sa akin, pati na ang pagmamahal at pag-aalaga sa aming mga anak, ay mas lumalim pa ang koneksyon namin sa isa't isa. Isang araw, tinulungan ko si Rico, ang panganay naming anak ni Jimmy sa kanyang takdang aralin. Si Joy naman ay naglalaro sa kanyang laruan habang nasa kantungan ko. Naroon sa sofa ang matanda at hindi ko alam kung kanina pa siya nakatingin sa amin. Nagulat na lamang ako nang bigla itong magsalita. Napakagaling naman talaga ni Rico, manang-mana sa kanyang ina. Napalingon ako sa kanya. Nagulat dahil sa biglaang pagsalita nito. Ngumiti lamang ito sa akin, pati na sa kanyang mga apo. Hindi naman kasi sa pagmamayabang ay mas matalino ako kaysa kay Jimmy. Kapos lang talaga kami noon sa pera kung kaya't hindi ako nakapag-aral. At dahil maagang nawala ang aking mga magulang, ay ako ang mag-isang nagtaguyod para sa sarili ko. Pinasok ko ang bar, tali yun lang ang tanging paraan upang may makain ako araw-araw. Wala akong nagawa kundi ang ngumiti at magpasalamat sa matanda. Hanga rin ako sa iyo, Rhea. Alam kong hindi madali ang pagpapalaki ng mga bata. Alam mo bang kagaya mo rin ako noon? Nung bata pa si Jimmy ay namasukang kasambahay ang iyong Nanay Ising sa abroad, kung kaya't ako na ang nagpalaki sa anak naming si Jimmy. Kaya naman naiintindihan ko ang pagsusumikap mong mapaganda ang buhay ng iyong mga anak. Napangiti ako sa kanya. Ginagawa ko po talagang lahat para sa kanila at para na rin sa asawa kong si Jimmy. Hanggang sa napadalas ang kwentuhan naming dalawa. Kapag inaaway naman ako ni Nanay Ising, ay agad na to the rescue sa akin ang matanda. Iniiba nito ang paksa at ako naman ay umaalis na upang hindi makita ng biyanan kong babae. At sa tuwing nililigtas ako ng matandang si Alejo sa mabungangang bibig ni Nanay Ising, ay sobrang na-appreciate ko. Alam ko kasing may kakampi na ako sa bahay na iyon. Minsan ay naikukumpara ko pa ang aking asawa sa tatay niya. Oh, alam ko sa sarili ko na mali ang ginawa ko. Sobrang mali,
Si Alejo ay ang ama ng asawa ko, pero sa gitna ng pangungulila ko kay Jimmy at sa masamang pakikitungo sa akin ng nanay niya, ay si Alejo ang aking naging sandalan palagi. Ang kanyang respeto at pag-aalala sa tuwing pinapagalitan ako ni Nanay Ising ay sobrang na-appreciate ko. At ang mas nakakagulo pa, parang napapansin ko rin na may nararamdaman para sa akin ang matanda. Sa mga tinginan niya, sa mga panakanakang hawak niya sa kamay ko, o di kaya ay ang pagtingin niya sa akin ng kakaiba, ay ramdam na ramdam ko. Isang gabi, nasa sofa kami noon at nanunood ng TV kasama ang aking mga anak. Si Nanay Ising naman ay naroon sa loob ng kwarto at nagpapahinga. Madalas kaming magpalipas ng gabi ng aking mga anak dahil nanunood din kami ng paborito nilang teleserye. Si Alejo ay biglang nagsalita. "Mukhang gumaganda ka yata ngayon, Iha. Mas lalo kang gumanda sa paningin ko." Hindi ko inaasahan na sasabihin niya iyon at sa harap pa talaga ng mga bata. Dahan-dahan niyang hinawakan ang aking kamay at ngumiti ng matamis. "Alam kong nahihirapan ka, pero magtiyaga ka, Iha. Kahit anong hirap na yung pagdaanan ay huwag kang susuko. Pansin ko ring malungkot ka. Mukhang may hindi na naman kayo pagkakaintindihan ni Jimmy, tama ba?" Tanong niya kung kaya't napayuko ako. Hindi ako nagsalita. Tahimik lang ako at ayokong sabihin ang nangyari sa pagitan namin ni Jimmy. Dahil gusto kong sarilinin lang ang problema naming mag-asawa. Problema namin to at labas na sila. Hanggang sa ilang araw na ang nakalipas, mas naging aware ako sa bawat kilos ko kapag kasama ko si Alejo. Ang bawat pagsalubong ng aming mga mata ay may iba ng kahulugan. Hindi ko ito ginusto. Hindi ko rin in-expect na aabot kami sa ganito. Naaabot sa ganito ang nararamdaman ko sa kanya. Hanggang sa isang gabi, naroon ako sa balkonahe at nagpapahinga dahil sa maghapong paglilinis ng bahay. Nilapitan ako ng matanda. "May problema ba, Iha? Nag-away na naman ba kayo ni Jimmy?" Tanong nito sa akin kung kaya't tumango lamang ako dito. "Sa tingin ko kasi may ibang babae ng anak ninyo. Malamig na ho siya sa akin at minsan na lamang kong mangumusta." Binalot kami ng katahimikan ng mga oras na iyon. Hindi ko alam kung paano nga ba nangyari ang lahat dahil hinawakan nito ang aking kamay at pinisilyon. "Alam kong mahirap, pero kailangan mong magpakalakas. Narito lang ako, Rhea. Hindi kita iiwan. Alam kong alam mong may iba akong nararamdaman para sa'yo. Tama. Mahalaga ka sa akin, Rhea. Alam kong mali kaya nga pinipigilan ko. Pero sa tuwing nakikita naman kitang malungkot, nalulungkot din naman ako. Mahal ko ang anak ko pero hindi ibig sabihin nun na okay lang sa akin na lokohin ka niya. Hindi mo deserve ang ganito. Hindi mo. Hindi ko alam kung anong naisip ko dahil bigla ko na lamang siyang hinalikan ng mariin. Hanggang sa nagtama ang aming mga mata at hinila ko ang kamay niya papunta sa madilim na bodega ng bahay. Sa isang tahimik na kwarto na nasisinaga ng liwanag ng buwan ay napuno ng saya ang pinagbabawal na damdamin namin ng aking biyanan. Ang bawat haplos, halik, ay ang siyang pumuno sa aking pangungulila. Alam naming mali ang aming ginagawa, pero nang mga sandaling yun, tila ba nawalan kami ng pakialam. Tanging sinunod namin ang matagal lang nakatagong damdamin sa isa't isa. Hanggang sa natapos kami at hindi ko na alam ang aking gagawin. Mabilis akong nagbihis at umakyat papunta sa aking silid. Kinabukasan ay naging mailap ako kay Alejo. Hanggang sa tumawag ang aking asawa at excited itong nagkwento sa akin na uuwi na siya. Nakaramdam ako ng takot ng mga oras na iyon. Paano ko nga ba siya harapin kayong may nangyari sa amin ng kanyang ama? Paano ko nga ba itatago ang lihim naming iyon? Kailangan natin mag-usap, Rhea. Napalingon ako sa matanda. Narito ako sa hardin at nagdidilig ng halaman. Wala na pong dapat pag-usapan pa. Mali ang nangyari at hindi na rin mauulit. Napailing ang matanda. Hindi ko kaya.
Hindi ko kayang itigil ang nararamdaman ko si Rhea. Napailing ako sa sinabi niya at pilit na gumiti. Pero kailangan niyo hong pigilan. May asawa kayo. At asawa ko naman ang anak ninyo. Paano kung malaman ni Nanay Ising ang nangyari? Si Jamie. Sabi ko pa, ngunit agad na kumatwiran ang matanda. Mag-iingat naman tayo, Rhea. Pangako, hindi nila malalaman. Walang sikretong hindi maitatago habang buhay. Umiling ako ng marahas. Hindi ho ito tama. Maling-mali. Hindi ko na siya pinansin at bumalik na sa loob ng bahay. Hindi ko na rin natapos ang pagdidilig ng mga oras na iyon. Pero sa kaloob-looban ko, alam kong hindi ko rin kayang itigil ang nararamdaman ko para sa kanya. Sa gitna ng kamalian na aming ginagawa, mayroon pa rin akong kiliting nararamdaman sa tuwing nakikita ko siya. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Alam kong mali ito. Bawal. Pero hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko. Sa piling niya, nakakaramdam ako ng init at pagmamahal na matagal ko nang hindi nararamdaman. Ngayong bumalik na si Jimmy, ang puso ko'y iba na ang tinitibok. Ang tensyon sa bahay ay halos hindi ko na maatim. Alam kong anumang oras, maaaring sumabog ang lahat. Nagkausap din kami ni Jimmy kung bakit sobrang lamig niya sa akin at alam niyo kung anong dahilan niya. Panay daw ang sumbong ni Nanay Ising sa kanya na meron daw akong lalaki dito. Na palagi raw akong lumalabas tuwing gabi at hindi ko na naaasikaso pa ang aming mga anak. Alam kong mali ako, Rhea. Mali akong hindi kita pinaniwalaan. Alam mo naman kasi kung saan kita nakilala, di ba? Bigla akong nagalit sa'yo nang malaman ko kay nanay na gano'n yung mga pinaggagawa mo dito. Pero narealize kong hindi ko dapat yun ginawa sa'yo at dapat inalam ko munang totoo. Hindi ko alam kung ano ang ire-react ko sa sinabi ng asawa kong si Jimmy. Sobrang nasaktan ako dahil sa sinabi niya. Pareho lang pala sila ng kanyang ina na ang dumi ng tingin sa akin. Jimmy, ginawa ko ang lahat ng aking makakaya upang baguhin ang sarili ko para sa iyo at para sa mga anak natin. Alam mo ba kung gaano ko nasaktan dahil dyan sa mga sinabi mo? Halos hindi ako makatulog noon sa kakaisip kung ano bang nagawa kong kasalanan para gawin mo sa akin yun. Nasa isip ko na baka may babae ka na baka iniwan mo na ako. Kami ng mga bata. Napahagulgul ako habang sinasabi ko iyon sa kanya. Sobrang sakit dahil hindi man lang siya nagtanong ang babaw ng dahilan niya. Hindi man lang niya ako pinakinggan at naniwala agad sa nanay nito na wala namang ginawa kundi singhalan at kutsain ako. Asawa mo ko, Jimmy. Pero bakit wala kang tiwala sa akin? Alam mo naman kung anong kasinungalingan ng nanay mo. Kung paano niya ako husgahan. Sinabi ko naman sa'yo kung gaano kasama ang tingin ng nanay mo sa akin. Pero anong sinabi mo? Magtiis. Ngayon na nagtiis ako sa kanya. Siya pa rin ang pinaniwalaan mo? Hinagpis kong sabi sa aking asawa. Pasensya na, Rhea. Nagsisisi naman na ako kaya nga napagpasyan kong umuwi upang bumili na tayo ng sarili nating lote at bahay para makapagsimula tayo. Hindi ba't iyan ang pangako ko sa'yo? Natigilan ako sa sandaling yun. Hindi ko alam kung bakit imbis sa sumaya ay nalungkot ako sa sinabi niya. Alam niyo na rin siguro kung ano ang rason kung bakit. Wala akong nagawa kung diyang umiyak na lamang. Hindi ko na rin alam kung para saan ang aking mga luha ng mga sandaling yun. Luha dahil sa hindi ako pinaniwalaan ng aking sariling asawa. O baka dahil luha dahil hindi ko na makakasama at makikita si Alejo. Ano bang gagawin ko? Paano ko nga ba itatago sa asawa ko ang lihim namin ng kanyang ama? Paano ko nga ba pipigilan ang umuusbong na nararamdaman ko para kay Alejo? Hihiwalayan ko na ba si Jimmy? Tama ba tong nararamdaman ko? O sadyang nawawala lang ako sa sarili dahil sa hirap ng sitwasyon ko? May asawa ka na ba ulit o boyfriend, Balu?
Wala ho. Naghahanap pero ayoko na ng kagaya ng pamangkin ninyo. Kung ganun, baka naman pwedeng ang tiyuhin naman ang manligaw sa'yo. Kung okay lang sa'yo. Maganda ka at sexy. Pero hindi naman dahil doon kaya kita nagustuhan. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong sa lahat ng oras, pati sa kama ay sasaya ka. Payag ka bang ako ang pumalit sa pamangkin ko? Sabi nila, pakisamahan daw ng maganda ang biyanan para gumanda ang buhay niyong mag-asawa. Lagi yang payo sa akin ng aking mga nakakatandang tiyahin noon. Pero paano naman kung kahit na anong pakikisama mo ay ayaw talaga sa iyo? At sa hindi inaasahang pagkakataon, mamas boy pa ang napangasawa mo. Ito ang kwento ng aking nakaraan. Isang pangyayaring naging daan upang ang landas namin ng tito ng mister ko ay magkrus. Dahil sa kabila ng pangit na pagtrato sa akin ng aking biyanan at sa pagkampi ng asawa ko rito, ay naging karamay ko si Tito Greg. Isang matandang binata na nasa edad 45 na. Mabait at malayong malayo ang ugali sa aking biyanan, pati na rin sa aking mister. Lumaki ako sa mga tiyahin ko dahil maaga kaming naulila. Second year high school pa lamang ako nang sabay mamatay ang magulang ko sa sakit. Ginawa ko naman ang lahat ng mag-asawa na ako sa edad na 25. Isang seaman ang naging kabiyak ko, si Roman, kaedad ko lamang. Pero kulang pa rin ang pakikisama ko at ayaw pa rin sa akin ng aking naging biyanan, si Mama Melinda. Sa kabila ng lahat ng magandang pakikisama ko bilang manugang niya, ay hindi niya talaga ako natanggap. Hindi ko lang alam kung bakit. Isang magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito. Ako nga po pala si Malu. Hindi ko ho tunay na pangalan. 3 taon na rin kaming kasal ng asawa kong si Romana. Isang seaman at solong anak, kaya ang lahat ng atensyon ay nasa aming mag-asawa buhat ng ikasal kami. Ayaw ni Mama Melinda na bumukod agad kami. Ang gusto niya ay doon muna kami sa bahay nila manirahan dahil solong anak nga niya si Roman. Malaki ang bahay nila at ang tangi naming kasama roon ay ang kapatid ng biyanan ko na si Tito Greg. Matandang binata na ito at dati ring seaman. Ang tanging taong naging kakampi ko sa bahay na iyon. Hanggang sa unti-unti ay nahulog ang loob ko sa kanya. Balo na ang ina ng aking mister, kaya naman siya ang batas sa bahay nila. Kamakailan lang ay pumayag ako sa gusto niya. Wala kaming nagawang mag-asawa. Inamin naman ni Roman na prangka ang kanyang ina at diretsyong manalita. Sabi ko naman sa asawa ko, sanay na ako sa ganoong ugali dahil ilang tiyahin ko na rin naman ang pinagpasa-pasahan ako buhat nung naulila kami. Matapos nga na makasal kami, agad pinag-asikaso ng mga papel si Roman ng kanyang ina. Kesyo dapat daw mag-ipon agad kami at baka daw mabuntis agad ako. Mukha pa naman daw akong palaanak. Hindi ko nalang pinansin ang pasaring sa akin ng biyanan ko. Sabi nga ni Roman, prangka ito at diretsyong manalita. Ewan ba naman at ang asawa ko'y swerte sa kanyang trabaho. Ang bilis makasakay ng barko. Binata pa lang ito, lagi agad nakakasakay sa barko. At parang swerte talaga ito sa trabaho, buhat nung makilala ako. Pero ngayon, iba na ang senaryo. At dito na pumasok ang gulo. Bago kasi sumampa sa barko si Roman, palihim niya akong isinama sa bangko at pinagbukas ng ATM at passbook. Sinabi ni Roman na ang 50% ng kanyang sahod sa ATM ng nanay niya papasok at ang 50% ay sa ATM ko naman kasama ang overtime.
Nagtanong ako ng mahinahon kay Roman. Sabi ko, bakit ganun? May asawa na siya. Hindi naman ako nagdadamot. Baka pwedeng ako na ang maghuhulog ng budget ng biyanan ko dahil ako ang asawa. Bumuntong hininga si Roman. Mahal daw niya ako, pero kilala daw niya ang kanyang ina. Hindi daw to papayag at gugulo lamang ang sitwasyon, kaya naman wag ko na lang daw siyang kontrahin. Dahil sa mahal na mahal ko rin si Roman noon at buong akala ko hindi ito magbabago sa akin, pumayag ako para walang gulo at para na rin walang masabi sa akin ang mama nito. Ang hindi ko lang alam, inilihim pala ni Roman sa kanyang ina ang plano niya tungkol sa kanyang sahod. Ang akala ng biyanan ko ay sa kanya pa rin ang ATM at papatak sa kanya ang buong sahod ng asawa ko. Hanggang nakaalis na nga ang mister ko na walang malinaw na anumang bilin sa kanyang ina. Dumating ang petsa ng sahod at nag-alert nga sa akin ng BDO na may pumasok na ngang pera sa ATM ko. Kaya isang umaga, habang nag-aalmusal ako, pumasok ang biyanan ko at agad itong nagbunganga at tinaasan ako ng boses. Nakesyo daw bakit lumiit ang padala sa kanya ni Roman. Sinagot ko naman siya ng mahinahon. Sinabi ko si Roman na lamang ang tanungin niya. At labas ako sa usapan nilang mag-ina. Nagkataon naman noon na nagtitimpla ng kape si Tito Greg at narinig ang pasigaw na pagtanong ni Mama Melinda. Melinda, wag kang sumigaw. Si Roman ang kausapin mo tungkol sa sahod niya. Muli itong nagtaas ng boses at kausap na nito si Tito Greg na halata kong iritable na sa kanya. Pilit pinaliwanagan nito ang aking biyanan na may asawa na si Roman at alangan namang sa kanya pa rin ang buong sahod nito. Pero ang sagot ng aking biyanan, bakit ganun? Ano bang puhunan ng babaeng yan sa anak ko? Siya ba ang nagpaaral kay Roman? Hindi ba dapat ako ang makinabang sa sahod ng anak ko at ako ang magbabudget ng lahat? Wala pa naman silang anak Ano bang pagkakagastosan niya? Baka mamaya lustayin lang niya ang pinaghirapan ni Roman. At marami pa siyang sinabi na para na ring sampal sa akin. Nakita ko na namula ang mukha ni Tito Greg. Sinabi nitong nakakahiya raw sa akin. Agad humingi sa akin ng dispensa si Tito Greg at sinabing pagsasabihan niya si Mama Melinda. Pilit niyang hinila ang biyanan ko palabas ng kusina. Agad akong tumawag noon sa asawa ko at walang labis at walang kulang. Sinabi ko ang lahat-lahat sa kanya. Pero nagulat ako sa kanyang binanggit at sinabi nitong ako na lang ang umunawa. Dahil nasanay daw kasi ang nanay niya na buo niyang pinapadala ang sahod niya dito. Buhat nga nang sumakay siya ng barko noong binata pa siya. Ako raw ang bata at nakakaunawa, kaya dapat daw makisama ako. Nag-init ang ulo ko noon at pinaramdam ko talaga sa kanya ang inis ko. Ibinaba ko ang cellphone ko at ilang araw akong hindi nag-chat sa kanya. Para kasing lumalabas, ako pang may kasalanan at dapat ako ang laging umunawa sa kanyang ina. Kinagabihan, nagpang-abot kami ni Tito Greg sa labas ng bahay. Pasensya ka na, iha. Alam kong nakakahiya yung inaasal sa'yo ni Melinda. Ayos lang ho, Tito Greg. Sabi nga ni Roman, intindihin ko na lang. Hinawakan ng matanda ang kamay ko at sinabi niyang, alam mo, iha, hangang-hanga ako sa'yo. Dahil kahit anong galit sa'yo ni Melinda ay hindi mo siya pinapatulan. Ngumiti ako dito. Swerte sa'yong pamangkin ko. Bukod sa maganda ka na mabait ka pang bata. Mula noon, hindi na ako masyadong naglalabas ng kwarto. Ayoko talagang makita at makausap ang nanay ni Roman. Naiinis talaga ako. Hindi na rin ako sumasabay sa pagkain sa kanila at hindi ko alam na sirang-sira na pala ako sa kanilang mga kamag-anak. Araw ng linggo noon,
nang lumabas ako para mag-grocery. Napapansin kong pag may nakakasalubong akong kamag-anak nila, masasama ang tingin nila sa akin. Nagtataka ako dahil hindi naman sila ganoon dati. May ilan naman akong kakilala na nagmalasakit sa akin. Kesyo pinapamalita daw ng biyenan ko na kain tulog lang ako at hinahayaan ko raw siyang maglinis at maglaba. Tamad daw ako at feeling prinsesa at pera lang daw ang habol ko sa anak niya. Kaya kahit sino naman ang lumagay sa katayuan ko, magagalit at magkakaroon ng hinanakit sa biyenan niya. Minsan, rinig kong nagtatalo ang magkapatid, si Mama Melinda at si Tito Greg. Galit si Tito Greg. Mali na raw ang nagiging asal ni Mama Melinda. Nakakahiya daw at rinig na rinig ko ang sagot ng biyenan ko noon. Bakit ako mahihiya sa kanya, Kuya Greg? Dapat nga magpasalamat pa siya dahil nakahati siya sa sahod ni Roman na dapat ay akin. Asawa lang siya. Ako ang ina. Hindi ba tama ako? Naririnig mo bang sinasabi mo, Melinda? Nawawala ka na sa katwiran. Wika ni Tito Greg. Naiyak na lang ako nun sa galit. Kasi kahit nasa loob ako ng kwarto, rinig ko ang pinag-uusapan nila. O baka sadyang ipinaparinig lamang sa akin yun ng biyenan ko. Doon na nagsimulang manlamig ako kay Roman. Dati lagi akong concerned sa kanya at malambing. Ngayon, nawalan ako ng gana. Hindi na ako nagchat-chat sa kanya. Nagtataka naman si Roman at humingi ng paliwanag. Nagtry ako na magsabi sa kanya lahat ng natatanggap kong masasakit na pananalita mula sa kanyang ina. Pero bigo ako. Hindi ko naramdaman na kakampi ko ang asawa ko. Dahil ang palagi niyang sagot, hayaan na lang. Sinabi ko na halos kasambahay na ang trato sa akin ng nanay niya. Malalaking kobre kama, kumot, mga kortina. Dapat every 2 weeks, papalitan ko at lalabhan ko. Ako ang mamamalengke at mag-grocery, pati na rin maglilinis at magluluto. At alam niyo ba ang sagot ng asawa ko? Dapat lang daw. Dahil nakikinabang naman ako sa sahod niya at wala naman akong gagawin dahil wala pa kaming anak. Nalamig ako na parang lutang ang pakiramdam. Tumulo ang luha ko dahil sa galit sa kanya dahil na rin sa akin narinig. Noon ko lang naunawaan na napakamamasboy pala ng lalaking pinakasalan ko. Walang sariling disposisyon sa buhay. Kaya wala akong nagawa kundi lalong umiwas sa biyenan ko. At doon pumasok si Tito Greg sa buhay ko. Pag alam niyang hindi pa ako kumakain, dinadalhan niya ako sa kwarto ko. Nakaramdam ako ng kakampi sa katauhan ni Greg. Sa edad nitong 45, batang-bata pa rin tong tingnan. Kung tutuusin nga, mas gwapo pa ito kay Roman. Maalalahanin at mas may dating pa nga ito sa asawa ko. Lalo na kung manamit ito, hindi ito baduy. Malinis sa katawan at mabait. Halatang pihikan nga lang talaga sa babae kaya hindi na nag-asawa. Lagi siyang humihingi ng paumanhin sa akin dahil sa inaasal ng kanyang kapatid. Pag nakikita niya na tambak na naman ang labahin ko, na halatang sinasadya ng biyenan ko, ay tinutulungan niya ako. Hanggang sa idinadaing ko na ang lahat sa kanya. Ang hinanakit ko sa kapatid niya, pati na rin sa asawa ko. Hindi na ako nahiya dahil sasabog na ang dibdib ko sa galit. Naging close kami at hindi na ako naiilang sa kanya mula noon. Ang pakiramdam ko, naging matalik ko siyang kaibigan at kakampi. Patuloy ang naging pag-aaway namin ni Roman. Palala ito ng palala dahil sa maling sumbong ng nanay niya sa kanya. Sinabi ko pang kung wala na siyang tiwala sa akin, aalis na ako at babalik na ako sa mga tiyahin ko. Kaya ko namang mabuhay nang wala si Roman dahil sanay ako sa hirap. Hindi naman ako pangit. Alam kong yun ang nagustuhan sa akin ni Roman. Maganda at sexy ako. Makinis at maputi. May maganda rin akong height at kaya ko pang magtrabaho
dahil tapos naman ako ng 2 taong kurso. Sinabi ko rin kay Roman na baka akala niya ay natatakot ako, gayong ang kalahating sahod na natatanggap ko sa kanya ay kaya ko rin namang kitain. Lalong nagalit si Roman. Mayabang daw ako at baka nga totoo raw ang sinasabi ng nanay niyang may lalaki na ako, kaya raw malakas ang loob ko. Lahat ay binintang niya sa akin hanggang hindi na niya ako pinadalhan pa ng pera. Kaya nagsimula na akong mag-empake ng aking mga gamit. Pero si Tito Greg hindi pumayag na hindi niya makausap si Roman. Kinausap niya ang asawa ko at sinabing huwag na huwag siyang magsisisi pag umalis na ako dahil napakabuti kong asawa. Pero hindi nakinig si Roman sa kanyang tiyuhin at sinabi nitong huwag daw siyang pakialaman pa. Kinausap ako ni Tito Greg. Kung anong maging desisyon mo, iha, wala na akong magagawa, lalo't ginawa ko naman ang lahat ng makakaya ko para ipaintindi sa pamangkin ko ang lahat. Maganda ka, sexy, marami pang lalaki na babagay sa'yo. Humanap ka ng hindi katulad ni Roman at walang binangko kontrol sa'yo. Niyakap ko si Tito Greg. Hindi ko alam pero para akong ligtas sa bisig niya. Kung pwede lang hilingin na sana talaga siya na lang ang naging asawa ko. Sana makatagpo ko ng katulad niyo, Tito Greg. Isang mapagmahal at maunawing lalaki. Kung tutuusin, mas komportable pa ako sa inyo kaysa sa asawa ko na walang ginawa kundi kampihan palagi ang kanyang ina. Nalaman naman ng biyanan ko na nagbabalak na akong umalis at nagparinig pa nga to na ang tagal ko raw mag-impake at bakit daw hindi pa ako agad umalis at ano pang hinihintay ko. Sa totoo lang naiiyak ako habang naghahanda ako noon ng mga gamit ko. Nagpasundo ako sa bunso kong kapatid na lalaki. Awa naman ng Diyos, tinanggap naman ulit ako ng tiyahin ko at wala akong narinig sa kanila. Sumunod din doon si Tito Greg at siyang humingi ng paumanhin sa mga tiyahin ko. Sinabi niyang wala akong kasalanan sa asawa ko at sinabi pa nito na ang kapatid niya ang may kagagawa ng lahat. Hangang-hanga ako sa ginawa ni Tito Greg. Nayakap pa niya ako ulit bago siya umalis at nag-abot sa akin ng isang sobre na alam kong ang laman ay pera. Ayoko sanang tanggapin pero magagalit daw siya pag hindi ko tinanggap. Isang halik sa pisngi ang binigay ko sa kanya bago siya tuluyang umalis. Magbagong buhay daw ako at bata pa ako. Mag-ingat na raw ako sa muling pagtanggap ng partner sa buhay at maging aral na raw sa akin ang lahat. At umalis na ito. Ramdam ko ang lungkot ni Tito Greg habang papalayo siya sa akin. Pero wala naman akong magagawa. Kailangan kong magsimula ulit. Kailangan kong ipakita kay Roman na kaya ko. Ilang buwan pa ang lumipas, hindi na ako kinontak ni Roman. Masakit dahil para bang masaya pa siya nung umalis ako sa kanila. Alam kong bababa siya ng barko ng buwang yun at nagbabakasakali ako na hanapin niya ako at hihingi siya ng tawad. Pero mali pala ako. Walang Roman ang dumating. Kahit alam niya ang bahay ng tiyahin ko. At sa sumunod na mga araw at linggo, nabalitaan ko na may girlfriend na ito. Nakita pa nga raw ng kapatid ko na masaya raw na namamasyal sa mall. Sina Roman kasama ang bago niyang girlfriend at ang kanyang nanay. Masaya nga raw yung tatlo. At halatang botong-boto raw ang binan ko sa bagong girlfriend ni Roman. Maraming nagpapayo sa akin na kasuhan ko raw si Roman. Pero iniisip ko na wala naman akong perang gagastusin sa abogado. Mukhang minaliit din ako ni Roman. Alam niya mahirap lang ako at walang kakayahan. Ang mga kapatid ko ang gigil na gigil at muntik pang saktan sila Roman nang minsang magtagpo-tagpo sila. Ako na lang ang nakiusap at sinabi kong hayaan na lang at karma na lang ang bahala sa lahat. Natanggap ako bilang JO sa isang ahensya ng gobyerno at muli kaming nagtagpo ng landas ni Tito Greg.
May inaasikaso siya noon sa munisipyo. At nang makita ko siya, masayang masaya ako. Marami itong property at nagpatulong to sa akin dahil nagpapatayo daw siya ng mga commercial building. Ako man ay hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman nang makita ko siya. Para bang miss na miss ko siya. Hanggang sa nagpabalik-balik ito sa munisipyo. At doon nagsimula ang lahat. Kumakain kami sa labas at naging matalik talagang magkaibigan. Nalaman ko na bumili raw siya ng sarili niyang bahay at matagal na siyang umalis sa bahay ni Roman. Nalaman ko rin na nakasakay na ulit ng barko si Roman at ang asawa raw nito ay naiwan sa bahay ng aking biyenan dati at doon raw lumabas ang tunay na ugali. Pera lang pala ang habol kay Roman dahil nalaman nila na may anak na ito at may kinakasama sa ibang lugar. Nag-away daw ang dalawa. Nasaktan daw ang Mama Melinda at muntik pang mahulog sa hagdan. Buti na lamang na agapan daw ni Tito Greg at naawat pa ang dalawa. Hindi na raw niya alam ang sumunod na nangyari dahil nilayasan na nga raw niya ang kapatid niya ng araw na iyon. At isang gabi, habang magkasama kami, ay may sinabi si Tito Greg na kinagulat ko. Alam mo, lalo kang gumanda, Malu. Sus, binuwala mo pa ako. Hindi, totoo ang sinasabi ko. May boyfriend ka na ba o bagong asawa? Naku, wala ho. Nag-aantay ng lalaking darating pero hindi katulad ng pamangkin niyo. Nagkatawanan kaming dalawa. Ayos lang ba sa'yo kung ang tiyuhin naman ang manliligaw sa'yo? Napatigil ako. Napatitig sa kanya. Kung ayos lang naman, Malu. Alam mo naman, medyo may edad na ako kung ikukumpara sa'yo. At hindi ko siya pinatapos magsalita. Agad ko siyang hinalikan sa labi. Napakatagal mo naman kasing umamin. Noon pa kita hinihintay eh. Kahit kailan talaga, hindi ko alam kung torpe ka o ano. Natatawa kong sabi dito. Muling naglapat noon ang aming labi at sa pagkakataong to, diretso kami sa bahay niya. At doon, agad naming tinanggal ang lahat sa amin. Hanggang sa sala lang kami noon dahil hindi talaga kami umabot pa sa silid niya. Doon niya ako pinasaya at yun ang gabing hindi ko makakalimutan. Ibang-iba kay Roman ang matandang to. At aaminin ko, kahit may edad na, ay hindi pa patalo si Greg sa ibang lalaki. Dahil napahiyaw niya talaga ako sa labis na kasiyahan. Hindi kami nakontento sa isa. Umabot kami sa kusina, sa loob ng kwarto at pati na rin sa balcony ng bahay niya. Walang pakialam kung may makarinig o makakita. Basta't ang importante ay maibsan ang pananabik naming dalawa. Matapos noon, kinausap niya ang mga kapatid ko at mga tiyahin. At awa ng Diyos, boto naman sila kay Greg. Basta parang magic ang nangyari. Mahal na mahal ko na si Greg. At para akong Reyna kung ituring dito. Nang maglaon, nabuntis ako at napakasaya ng lahat. Maging mga tiyahin ko ay pinakita na masaya sila para sa akin. Kitang-kita ko ang saya ni Greg bilang ama hanggang sa pinatigil na niya akong magtrabaho. Kita ko naman na kahit pareho kaming nasa bahay lang, kumakita naman ang kanyang mga paupahang apartment at building. Maaga lang tong nag-retire dahil nag-asikaso ito ng mana nila sa probinsya. At dahil binata pa siya, napalago niya ang ₱1,000,000 na namanin niya at nakabili ng ilang mga property. At ngayon nga, ginawa niya akong Reyna sa buhay niya. Gwapong anak namin ni Greg at masayang masaya kami. Wala akong pagsisising naramdaman mula nang magsama kaming dalawa. Hindi naman maiwasang magtagpo ang landas namin ni Roman. Nagkakasalubong kami sa mall. Payat at mukhang stress sa buhay. Nakatitig lang siya sa anak namin ni Greg. Halatang nahihiya at maging si Greg ay parang wala na rin namang pakialam. Inamin niya na masama pa rin daw ang loob niya sa mag-ina.
Patuloy lang ang buhay namin at lalo namang nagkaroon si Greg dahil natutunan niya ang buy and sell ng mga lupain. Maging ako ay malaking ipon na sa bangko at ang anak ko ay sigurado na ang kinabukasan. Habang namumuhay kami ng marangya, nabalitaan namin na hindi na nakasampa ng barko si Roman dahil ito'y nagkasakit. Nagmakaawa ang nanay ni Roman kay Greg na tulungan ang kanyang anak. Nagsadya ito sa bahay namin at hinarap naman ni Greg ng tao sa tao. Kaya lang ang pagkakamali niya, sa halip na magpakita ng magandang ugali kay Greg, minaliit niya ito at siniraan ako. Muli, sinabi nitong sayang daw ang pera ni Greg dahil ako ang piniling makasama sa buhay. Malas daw ako at buwisit sa buhay nila. Kaya halos nasampal ito ni Greg. Sinabing huwag nang magpapakita ito sa kanya at mula daw noon, kakalimutan niya ang kapatid niya ito. Mabait pa rin si Greg dahil mas pinili na lang naming lumayo. Bumili kami ng bahay at lupa sa kabilang bayan at hindi na ito lumapit pa sa nanay ni Roman hanggang ngayon. Sa ngayon, malaki na po ang anak namin. Manang-mana kay Greg. Kahit may edad na kami, ay buhay reyna pa rin naman ako. Araw-araw pa rin nililigawan at ang pagmamahal niya sa akin ay hindi nagbabago. Dumaan ang taon, nasakit dahil namatay ang nanay ni Roman na hindi nagkapatawaran ang magkapatid. Maging si Roman kasi ay hindi na nagpakita pa sa amin. Salamat na lang din sa Diyos dahil kahit pa malas ako sa lalaking pinakasalan ko, swerte naman ako sa tinatawag nating soulmate. Alam kong si Greg ang totoong soulmate ko at hindi si Roman. Basta't laging magpakumbaba lang tayo kahit pa binababa tayo ng kapwa natin. Itinataas naman tayo ng Panginoon at binibigyan ng magandang buhay. Tuloy lang ang buhay ko at sa aking pagising ay araw-araw kong minamahal si Greg. Hanggang dito na lamang po ang istorya ko at pagpasensya nyo na ang kwento ng aking buhay. Nagmamahal, Malu.